So, karon, gusto lang na ko i-share sa inyo na na-try nyo ba, na-try nyo na ba na nahulog ang makeup face powder mo, na-crack, tapos nagka-fall into pieces, tapos feeling mo wala na use, tapos minsan masayang kasi mong money, kay syempre palit ni mo tapos naguba lang po, sayang ka ay kalas siya, lalo na pag sorry, so kung naa kay madungog na hammer, that's the neighbor, sensya na. Anyway, kailangan ko pa rin mag-shoot, so tuloy natin. Meron kasing nangyari, like this one, it's a strobing powder from LA Girl. And nahulog na ako basta nahulog na ko siya. Yung teacher ko kasi before sa school, sa MUD, Makeup Designery, nagturo siya sa amin, shinare niya sa amin, if something happens to your makeup na ganito, you don't need to throw it away because there is a way to put it back. Plus, may disinfectant pa siya. I will share it to you. I don't know if saan makabili sa ibang places, but here in Manila, makapalit kag 99% alcohol sa mga makeup stores. Yung school kasi ng MUD, may sarili silang makeup store. Pure Beauty yung name. Kasi sila nagturo din na to disinfect your makeup products, to spray 99% alcohol sa products para walang bacteria makuha. Okay? Kasi iba talaga yung 99% alcohol kasi pure siya. Hand alcohol. Parang ilang percent lang, 70% ata. Sa 99 jud, and it's really dry. So if you put this in your hand, mag-dry jud yung kamot. Promise. Hindi siya okay sa hand. Okay, let's try it. Ay, sorry. Hindi ko na-silent yung phone. Oh my God. Grabe, oh. Kasayang talaga. Sayang siya. Spray natin. Yan, dagan ako na spray, guys. Kaya natin itong gamitin yung palette knife para lang hindi ako magkalap. Grabe talaga siya, luoy. Naluoy jud siya. No? Yan. Spray ko pa ha, para jud mabasa jud siya. Sayang man. Ilabay ni mo, diba? Nga, paano kung mahal pa yung nabili mo? Lalo na, ma-hurt jud ko. Pinag-ipunan mo makeup. Matapon lang. Luoy. Ayan. Yan. At least, diba, may disinfectant pa. Pero you don't have to use this. Kailangan mag-dry muna. Let it dry first. Let it dry. Let it dry. Ay, iba pala yun. Patapa. And shaping it. Okay, done na. And then, I will get a cotton just to clean the surface. Ayan. Hindi na siya mahulog. Kita mo. So, it dry. You just have to let it dry. I don't know how many hours. Pero i-time ko na lang siya right now and then I'll take a video later ulit. Okay? Salamat kayo!
Hi guys! Okay, may kasalanan ako. Diba sabi ko mag-time ako. Kalusa siya mag-dry. Nasobraan ko edit atong time na to kay nag-edit ko og videos. And then, I was in a hurry kay gusto na ako i-upload. Ako tuloy na time. The next day na nako siya na-shoot karon. Muo na ni. So, wala na ko nabalaan kung kanusa siya nag-dry. Bright kayo, no? Grabe. Sorry. Anyway, ako ipakita na sa inyo ha kung unsa na itsura niya the next day. Ayan, nigahi na siya. Dalawa dyan akong ingani. Itong una na ko na strobing powder, wala dyan naguba. Kani. Tapos, at least diba may design na. Sorry kaayo. So, atong i-try kung maganda pa rin siya, diba? Try natin. Kamay ko na lang. Malinis na na. Yan, usually, diri man na ginabutang para mag-shimmer-shimmer, nagpang-highlight. Dili ni okay sa mga wrinkles ha, kaya ma-emphasize inyong wrinkles. Ang ihang texture. May 99% alcohol. Wala akong na-feel na parang sting. Basig nag-anghang siya or something. Kaya na alcohol. Wala naman. Okay naman siya. Ano ko'y duha ka, ani. Dapat gi-appeal na ko niya sa giveaway before. Nahulog man. So, wala na dyan ako siya gi-appeal kay makaulaw. Diba? Na ko'y strobing powder. Kalain. Hope na mag-subscribe mo sa akong YouTube channel. Please like my Facebook page and Instagram for more tips. And joke lang. Salamat kaayo. Dali lang mo, nakasunod. Ay, sarado na kayo na ito. Tana. Hyperness is next to Inday Krisya. Salamat sa